called Dumangas as a biking destination in Iloilo province. So we are here now at Coastal Dumangas. Isang pinagkakakitaan dito ay mga talapahan. Isa sa mga may-ari ng talabahan ay si Aling Evelyn. Lapit sa dagat ang Dumangas kaya mayaman na rin sa iba't ibang klase ng isda. Dito kami bumibili kay kuya ng mga sariwang isda. Napaka-relaxing ng simoy ng hangin at maganda ang tanawin. Kaya marami ang pumupunta dito na nagbabike mula sa iba't ibang lugar. Kapag nagugutom, pwede rin kumain dito sa seawall. May mga nagtitinda ng pagkain sa food cart. This is where people are watching the sunset in called the Seawall Dumangas. You should Shawarma! dito siya yung gato dito sa Pag gustong kumain, maraming restaurant dito gaya nitong Curvus Cafe na nagsiserve ng breakfast, lunch, merienda at dinner.
Masaya ang pakiramdam ko habang ako'y nagbabike at makikita ang mga kaibigan cyclist. Inaanyayahan ko kayong lahat na pumasyal dito sa aming bayan para makita kung ano kaganda ang mga tanawin dito sa aming bayan.